Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is SPG, as in Super Backnern Secret File. Ng ating kabisyo na si John Vic. Si John Vic na merong jowang nagkaroon ng sakit. Tapos, inekstrahan niya naman ng lambing. Inalagaan. Pero nung minsan, naduraan. Ay, hindi naman sinasadyang maduraan. Natalsikan lang ng plema kasi umubo. Tapos nagbanyo. Tapos pagbalik, wala na yung orange juice kasi yung pala, ininom na ni John Vic. Akala niya orange juice pero yung pala gamot na mucolytic. So yun, nagtimpla na lang ulit. At ang lesson talaga na gusto nilang i-emphasize dito, huwag inumin o kainin ang hindi naman sa'yo. Parang sa jowa lang din, huwag mo raw kainin o huwag sipsipin kung hindi mo naman jowa. Titan Jello, ngumingiti-ngiti ka na naman. Parang ang dami mong naalalang mga tao sa buhay mo. Wala naman na mga sinipsep. Oo. Sinipsip, kinain. Wala naman. Wala. Natutuwa lang ako dun sa story niya kasi di ba minsan talaga nangyayari sa atin yan. May mga pagkain niya. Kanina, katulad nga na kinento mo kanina, di ba? May mga pagkakamali tayo na akala natin walang may-ari, akala natin pagkain ng tao, pagkain pala sa aso, di ba? Sa bagay. Ganun talaga. Parang excited ako malaman kung ano na nangyari sa'yo na akala mo ganito pero yung pala ganito. Mamaya mo ikwento yan kung meron ka. Pakinggan muna natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito ang sabi ni Robert Jason Tirao. Yung akala mo wala nang magmamay-ari, pero may nag-aari pala sa isang bagay na yan. Mas mainam pa rin na ipaalam o itanong muna bago kunin o galawin. Ay, oo nga no, tanungin mo muna bago mo galawin. Nagtatanong ka muna ba, Titan Jello? Pwede ka ba? Pwede ka bang galawin? Ganon. Parang kasi ko naman ba ganun? Oo nga, bakit kasi gano'n yung term? Kailangan. Bakit? Alam mo, yung movement natin, that is galaw. Yeah. So, perfect term naman talagang galawin. Tama. Sadyang meron lang talaga tayong ibang wiring sa malikot na pag-iisip, di ba? Oo. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Jobert. Lesson learned. Magtanong bago tirahin. Ba't ganyan yung mga terms nyo? Magtanong muna bago tirahin yung pagkain o inumin. So, kanina merong galawin. Eto, tirahin. Sabi niya pa dito, gusto ko lang din po i-shoutout ang Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay pareng Alan Alvarez, Boss Ronel de la Cruz Calderon, Yorme Rojun. Buti na lang hindi nilagnat si John Vic pagkatapos niyang uminom ng gamot. Syempre preventive measure nga yung ginawa niya. In advance niya kung next month magkakasakit siya,
nahinto na. Yes! Parang effective kasi hindi naman niya sinabi na nagkasakit ako by the way. Oh, wala, di ba? Wala. Ganun Parang ma-happy naman siya sa life Advance niya. mo. Oo, Nung nakapagsulat inom ng siya. gamot. Oo. Uy, may gumagawa ng ganun na. Totoo ba? Oo. Kumbaga, ang ginagawa nila, pag feeling nila magkakasakit na sila, inuunahan na nila ng gamot. Ah, okay. May gumagawa ng ganun. Pag feeling lang nila. Eto, buwan yung in-advance niya. Ewan ko ba sa kanya? Next month pa siya uubuhin uminom na. Oh, hindi naman yata siya nagkasakit. Hindi, Oh, effective. Effective. Oh, di ba? Kanya-kanya talagang katawan yan eh. O, ito sabi naman ni Richard Untuka. Good evening, DJ Rocky. And good evening, DJ Titangelo. Masayang pakikinig sa lahat. Lesson learned din sa akin yan na dapat magtanong muna bago kainin ng mga unattended food. At hanggang ngayon, bit-bit ko pa rin sa konsensya ko way back nung high school. Kararating ko lang sa bahay galing school. Tapos may nakita akong meatloaf na nasa chopping board. At dahil sa gutom, nag-initiate ako na hiwain at iprito. Tapos niyaya ko na ang mga kapatid ko na kumain. Tas habang naguhugas ako ng pinagkainan, dumating yung kasambahay namin. At hinahanap niya nasaan daw yung dog food na nasa lamesa. Buti, wala na yung mga kapatid ko sa bahay. Tas pinakita niya yung lata kasukat nung niluto ko. OMG, kaya pala iba yung lasa ng meatloaf. Medyo matabang, kaya pala halos maubos naming magkakapatid yung ketchup. Siyempre, hindi ako umamin. Sinabi ko na lang na baka kinuha ng pusa dahil iniwan lang niya sa lamesa. Hindi ako masyadong nagigilty kasi nakakain din naman ako. Sumakit yung ulo ko dun. Nakakain talaga siya ng dog food. Eh, di ba ganun naman, lalo na ikaw, marami ka ring aso yata eh. Oo. Di ba? Pero hindi ko kinakain yung dog food, no? Hindi. Minsan kasi, may mga tao na hindi nila alam na dog food pala yun, di ba? E paano kung may bisita tayo tapos pakilamero yung bisita mo, no? Kamag-anak mo pakilamero. Buti nga sa'yo. Di ka nagpapaalam. Dapat kapag bahay mo, di ba? Hindi, seryoso naman eh. Na-joke ako doon. Hindi ko kailangan matari mo na yun. Pero kasi, di ba, kapag nasa bahay ka, nang may sariling bahay, magpapaalam ka. Hindi yung titingin ka na lang sa ref nung mismong ano mo. Sa mga cabinet, no? Di ba? Kaya ka nakakarma eh. Diba? Wala lang. Feeling ko lang na kaya, ayun, nakakain ka tuloy ng dog Buti food, di ba? sa'yo. Nakain mo tuloy yung expired, di ba? Binuburo kaya namin yan. Ay, naku. O, eto pa. Ang dami naman nagko-comment sa inyo. Di maubos-ubos tong comments. Sabi naman dito ni Charles Sancho, oo nga, may gamot na mukhang juice. Nakakailang pa namang inumin yan. Ang daming senaryo na ganito sa buhay ko. Kasi ako yung gumogora without asking someone. And tama si Sender. Ang magiging lesson dito, know your belongings before you take it. Know your belongings? English, no? Kaya nga. Know your belongings before you take it, no? Taray. Eto pa sabi ni Gaba, ang maipapayo ko lang, ay may payo sa ating SPG sender. Okay lang na hindi magtanong. Ha? Ang mahalaga, malasap niyo ang sarap. Natikman mo? Kaya nga, ang mahalaga ay nagkasama kayo sa hirap at ginawa. Basta nasa tamang ginagawang mga bagay ninyong dalawa. Basta makarinig din ako ng ungol. Ano pinagsasabi mo, Gab? Hoy! Gab, walang bastos dito, Gab! Wala naman kaming ungol na sinabi dito. Ito pa sabi, ito na yung expert natin pagdating sa Ayan. SPG. Ayan. Brian Mariano pasok. Hi, good evening sa inyo, DJ Rocky at ang bago nating DJ na si DJ Titangelo. Ang masasabi ko sa SPD Circuit Files ngayon, dapat kailangan talaga i-check ang label bago inumin o kainin. Share ko lang sa akin kasi yung gamot sa lalamunan, yung letter S, kasi masakit na lalamunan ko yung parang candy. Strepsils. Tapos pagkainom ko, di ko chinek. Yun pala, may ibuprofen pala yun. So,
may allergic ako sa gamot na yun. So, namaga yung mata ko. Tapos, tinawag ko yung magulang ko para painumin ako ng pangotra para hindi lumala yung allergy ko. So, yun lang masasabi ko, kailangan talaga i-check yung gamot or Check the yung label, strepsil mami, para no? hindi lang lumala Check lagi the yung label, sitwasyon. Yun lang masasabi ko Ano? para the DJ label, Rocky at DJ Jello. Pabati man sa Team Rocketeers at sa mga taga Laguna dyan. Yun lang, salamat. Hinagip na siya ng train para... Diyos ko naman yung dulong sound ni Brian Mariano. Oo nga eh. Anyway, in fairness naman dun sa lesson learned ni Brian Mariano, mahirap yun Kumbaga, nakainom ka na ng gamot, akala mo gagaling ka, yung pala, Malala. kailangan mo pa ng isang gamot para gamutin yung naging isa pang sakit mo. Ay, pwede mo ikamatay yun Totoo. Pag hindi ka nagamot agad-agad dahil nag-allergic reaction ka dun sa isang something o sa bagay. Ay, Kaya dapat wag magbibigay basta-basta ng gamot, lalo na kung hindi kinonsulta ng doktor. sa doktor. Oo. Dapat kapag kinonsulta ng doktor, yun, go. Pero kinonsulta ng kapitbahay mo o pinagtanungan mo, no. Yun. Actually, may point ka dun. At saka, mahilig kasi tayo dun sa Magta. self-assessment. Oo. Kumbaga, feeling ko meron akong ganito. Hindi naman talaga. Like, bakit? Yan ba ay diagnosis na sa'yo? Nagpa-check up ka na ba? Hindi. Feeling ko lang. Di, tsaka meron din tayo yung magtanong lagi na, madalas kasi nagkakasakit tong si Aling Betty. Tanungin ko nga yung gamot ng ganito. Ganun. So parang feeling mo, since na-experience na yun, Oo. doon ka nalang magtatanong. Pero Yes. hindi ibig sabihin nun, eksperto siya sa larangang Oo, yun. tsaka pasok doon yung gamot na ibibigay niya sa'yo sa sakit mo. Diba? Kaya dapat talaga sa tamang doktor. Yes, sa tamang tao. Tamang tao Oo, tamang tao. na eksperto Na eksperto. Oo, na magbibigay. magtuturo sa'yo ng positions. Magtuturo ng tamang positions. Charot with the rot. De, pero alam mo itong SPG Secret File Sender natin na si John Vic, natutuwa ako sa kanya. Dahil isa siyang klase one of a kind na partner na kapag merong sakit yung partner, tutulungan niya talaga. At hindi siya nahihiya na inumin kung ano man yung ininuman. And normally, kapag ikaw ay health conscious, hindi mo inuman yun Kahit na mahal mo yung tao. Kasi syempre, ang iisipin mo din, what if magkasakit ako, hindi ako makakatrabaho, paano ako makapag-provide sa amin? 'Di ba? Parang medyo mag-a-advance ka na ng isip doon Naalala ko nung COVID. Kami ng family ko. Nagka-COVID una nanay ko. So ako yung tumulong sa kanya, ako nag-assist sa kanya. Kasi feeling ko naman malakas ako. And feeling ko wala akong choice. Ayoko naman mahawa yung papa ko, ayoko mahawa yung So ako. But then, biglang, boom, ako din pala. Nagka-COVID na bigla. Tapos mas ibang klase din yung akin. So na-hospital pa ako, dude. Pero tinanggap ko na walang makakabisita sa akin. Kasi ganun din naman yung pagmamahal, 'di ba? Yung parang sige, okay lang, wag niyo na akong wag niyo na akong masyadong alalahanin, kaya ko na 'to. Pero alam mo nag-aalala sila sa iyo. Tama. So okay na 'yun, na kahit di niyo ko lapitan, okay lang. Pero kung may jowa ko nung time na 'yun, tapos hindi niya ako sinamahan sa COVID, feeling ko matatanggap ko. Ano matatanggap mo? Matatanggap ko na hindi kami para sa isa't isa. Lumayas ka na sa harapan ko! Hindi mo ako kayang samahan, tabihan sa COVID. Mm. Diba? Pero kung alam kong healthy siya, like kung kaya naman niya na parang suungin yun, matatanggap ko na hindi kami para sa isa't isa. Hindi, pero may ganun klaseng tao na parang sobrang health conscious niya. Iniisip niya na lahat ng mga future. Kumbaga, paano kapag mag-work siya, ganyan, paano siya makapag-provide sa kanilang dalawa, kailangan malakas siya, kailangan hindi siya mahina, ganun. So, malakas lang talaga yung loob nito ni John Vic para paglingkuran itong may sakit na ito. Although, hindi naman to yung tipong virus, diba, na COVID Kasi ibang usapan pag COVID yung pinag-usapan Pero yun nga, yung sa kanya na
trangkaso, kaya pa yan. Actually, Rexidol Forte, kaya yan eh. Ang galing mo doon, partner! Actually! Lahat ng sakit, di ba? Oo. Kayang gamutin. Oo. Pati nga yung bulsa ko na gamot eh. Anyway, going back. Hoy, ikaw, may tanong ako sa'yo. Balikan natin yung tanong ko sa'yo kanina. Di ba sabi ko sa'yo, tinanong kita kanina, sabi ko, ano yung... Ano yung akala, kinain ko or Oo, napagkamalan ko? Oo, napagkamalan mo. Yung parang nandun ka na sa point na yun, na kinain mo, ganyan. Tapos hindi pala sa'yo. Kasi di ba nga, kinakwento ko sa'yo, Rax, na marami rin kaming aso. Marami kaming pusa. So, nag-birthday yung aso namin, tapos binila namin ng cake. Okay. Di ba? Bumili ng cake. So, Cake para sa aso. Cake para sa aso. Means, hindi ako yung bumili, pero binila namin kasi syempre alaga namin. May bumiling ibang tao. Kabili, dineliver sa bahay. Syempre umaga, gigising ka. Wow! Breakfast ako, tapos mamaya, pagbalik mo dun, wow, may cake, babanatan ko to mamaya. Hindi mo pa alam yun. Hindi ko alam. Kasi di ba, parang yung cake talaga. Oo, mukha talagang cake ng pangtao. Oo, pero liver pala yun na ginawang di ba? Okay, so paano ginawa mo? Hiniwa ko na. Okay, nalasahan mo talaga. Nasa pinggan na eh. Nasa pinggan na. Tapos tinikman ko. Maliit kasi ako kumain muna ng cake. Hindi naman ako yung subo ng subo. Hindi yung lata. Hindi naman ako subo ng subo. Oo. Akala ko. Dinadahan-dahan ko muna. Ninanamnam ko muna. Akala ko kasi malaki ka bumuka ka. Yung pagbuka ng bibig. Hindi. Malaki naman to talaga. Pero, syempre, dinahandahan ko muna, tinikman ko. Pag tikim ko iba eh. Sabi ko, dito cake. Tapos tinanong ko, ano to? Tikman mo. Cake ng aso yan. Anong lasa? Medyo weird siya eh. Alam mong medyo magaspang na ewan eh. So, alam mo, hindi mo talaga lulunukin ng todo. Hindi mo siya yung parang, favorite ko na to. Anong nangyari sa akin yun, pagtapos kumakain, tapos tinanong ko, pagkain na ng aso. Wala yun. Nagpatali na lang ako. Manulong na ako nung gabi. Au! Akala ko naging aso ka ng gabi. Aso ng gabi, di ba? Hindi, ako yung may ginawa akong aso. Ayaw nga, no? Hindi pala ikaw yung magiging aso. May ginawa ka pala aso. Ako yung ng aso. Uy, maaga pa. Maaga pa. 10:07 pa lang. Pero bago muna lahat, gusto ko muna batiin to si Kuya Rami Gabayero na yan. Ingat po kayo sa biyahe nyo, Kuya Rami. Ayan, Kuya Rami, enjoy ka sana. Kain ka din ng dog food para may asuhin ka. Charot with darot. Anyway, BRB as in bathroom break. If you want to share secrets, raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po i-send yan. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa mag-memorize yan. Basic. This is SPG as in Super Back Secret Files.